Hello guys, ito mag-unbox tayo ngayon ng isang CCTV Wi-Fi ang binili natin sa Shopee. So tara, tingnan natin. Na rin ako ng um, memory card ng 16 gig. I think enough na. So ito siya, kita nyo naman, sealed na sealed pa. Tara, buksan natin. Diba? Tatlo antena niya, papansin nyo. So may tatlo siyang antena, and then nandito yung kanyang power cable, and then reset button, and then nandito yung kanyang memory card slot, and then nandito, ito yung kanyang camera, and then ito yung night vision para sa gabi. So ngayon, lagay natin yung memory card bago natin siya i-on kasi baka mamaya yung ulo is pumunta na dito. So hindi ko na siya makikita. So ayun. Tapos ito pala isa. Meron siya dito ng mic. And then sa likod is meron din siyang speaker. So kung sino man ang ko-connect dito, pwede siyang magsalita. Kung kunwari may iuutos or may nakitang hindi kilala, pwede niya sitahin, mga ganun. And then sa baba, pwede niyo siyang i-mount. Yung pang-mount niya, ayan, kasama nandito yung sa box. So ano pa ba itong box? Ano ba laman? So meron siya dito yung cloud storage niya, parang cloud memory card niya. So yun nga lang, medyo costly ang alam ko. And then meron siyang pang mount. So ito gagamitin mo is para idikit dito. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, ganyan siya. Then iikot nyo lang. So yun, para pwede nyo siyang i-mount sa pader. So kung kunwari ito yung pader nyo, so nakaganyan siya, diba? So yun, pwede rin nakababa. So nakaganyan siya. Depende sa inyo kung paano nyo siya i-mount, paano style nyo siya gusto. Okay? Also meron siya kasamang kanyang USB cable, medyo maiksi lang siya, and then the power socket. So ayun guys, yun yung app na kailangan yung gamitin. And then ngayon, try na natin siyang buksan at i-register. So una, kailangan nyo munang i-plug yung device para makita niya or makasagap siya ng Wi-Fi connection nyo. So yan, kabit ko lang. And then oops, I forgot yung memory card. So ito yung memory card, kinuha ko lang. Tapos ito, kabit na natin. Yan, ito yung memory card. Ngayon, hindi ko lang kung paano siya ipapasok kasi walang guide kung paano ipasok, pero check natin yung manual. So meron naman siyang manual. So paano ipasok ang memory card?
So yun mga dudes, walang nakalagay. So try na lang natin. Pag di naman, tandaan nyo, pagka hindi siya nagsalpak ng maayos, huwag nyo ipilit. Yun yung tinuro sa amin kasi nung college kami sa hardware. So pagka hindi kasya, kung may pilit, magsisira lang. So hindi siya kasya ng pag ganito. So try natin siyang pabaliktad. Ayun pala guys, meron siyang maliit na parang na nakaukit kung paano. So dapat nakaganto siya pag pinasok nyo. So dahil wala akong kuko, patay nito. Kasi ang kuko guys, mga dudes, para ma-push ko lang siya. Kailangan ingatan nyo. Parang relasyon lang yan. Kailangan yung ingatan. Dahan-dahan lang. Huwag yung bibiglain. Dahil pag binigla nyo, baka may masaktan. So tingnan nyo. Sakto na. Diba? Yan. Kung paano nyo siya i-link sa internet para from outside of your network is makikita nyo pa rin or ma-access nyo pa rin itong mga CCTV. Kung papansin nyo, dalawa na yung nilabas ko.
kakabit na natin to, mamount na natin to sa mga pader kung saan natin siya ispatan. And then abangan nyo na lang yun. So, ayun na nga guys, naikabit na natin yung mga CCTV Wifi camera dito sa loob ng bahay ng tita ko. So, hindi ko na siya binidyohan kasi medyo mahirap siya dahil nagbutas pa ako sa mga pader kasi minount ko yung iba, and then yung iba ginawa ko na lang ng paraan kasi ayoko nung butas ng butas kung saan sa bahay ng tita ko. So, masisira kasi yung design ng bahay nila. So, ayun. But, the thing is, nakabit na natin. And then, nakikita ko na sila anywhere. Yung tatlong camera. Actually, tatlo yun. Kahapon is, pinakita ko lang sa inyo is isa lang. Kasi nag-unbox lang tayo ng isa. And then the rest, off-cam ko na lang siya ginawa. And then yung pag-access nun, ginawa ko na lang siya kagabi. So far, nag-enjoy ako at nag-enjoy din ng tita ko dahil yung pinsan ko, Diyos ko Lord, talagang nananakot siya kasi pwede kang magsalita dun sa device. Doon nasa Amerika sila. Tapos kinanik ko siya sa net. So nakikita niya yung mga tao dito sa bahay nila. So yun. So, thank you again guys, and don't forget to like and subscribe, and then paki-hit na rin yung bell notification para at least aware kayo kung ano yung latest video ko. So, ingat mga dadods, and stay safe, bawal lumabas. Bye!